Magsita na pang lahat. Maghanak tayong lahat. Si Yesu Cristo'y nabungay na nai sa pamatayan. Aleluya, aleluya. Panginoon ang nagtatawag hirang sa tinubos niyang bayan. Nagpupuring mga hinirang, masayang nagdiriwang, magalak tayong lahat. Si Yesu Kristo'y nabuhay, Nanai sa kamatayan, Aleluya, Aleluya. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumayin Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi nawang magalak ang iyong sambayanan sa pagkakaroon ng bagong kalooban upang sa ang dulot ng pag-anib sa iyong angkan, ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asa sa pagdiriwang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo mo ng lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, dinaluhong sina Pablo at Silas ng mga tao at matapos pahubaran ng mga pinuno, sila'y paulit-ulit na ipinahagupit sa pinabalanggo at pinabantayang mabuti. Ipinasok sila ng bantay sa kaloob-looban ng bilangguan at ipinangaw ang mga paa. Nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nanalangin, at umaawit ng mga imno, at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Di kaginsa-ginsay lumindol ng napakalakas, kanapat nayanig pati ang mga pundasyon ng bilanggoan. Pagdakay na buksan ang mga pinto, at nakalag ang mga tanikala ng mga bilanggo. Napabalikwas ang bantay bilanggoan, at nang makitang bukas ang mga pinto, hinugot ang kanyang tabak at tangkang magpakamatay sa akalang nakatakas ang mga bilanggo. Ngunit sumigaw si Pablo, Huwag mong sakta ng iyong sarili. Narito kaming lahat. Humingi ng ilaw ang bantay at patakbong pumasok at nanginginig na nagpatira pa sa harapan ni na Pablo at Silas. Inilabas niya ang mga ito at sinabi, Mga ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas? Sumagot sila, Sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka. Ikaw at ang iyong sambahayan. At ang salita ng Panginoon ay pinahayag nila sa kanya at sa lahat ng nasa kanyang bahay. Nang gabi ring iyon, hinugasan ng bantay ang bantayang kanilang mga sugat at nagpabinyag siya pati ang buo niyang sambahayan. Pagkatapos, sila'y isinama niya sa kanyang tahanan at hinaina ng pagkain. Galak na galak si siya at ang kanyang buong sambahayan sapagkat sila'y natutong sumampalataya sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Ako poon, buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo, ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ikay tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Nahahandang harapin mo, mapupusok kong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa lakas na iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupding lahat. Ang dahilan nito poon, pag-ibig mo'y di kukupas, at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia! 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 e nuya Aale Isusugo pato ang ituturo pangako ni kristong goroh Ahale ah re ne no uya Alleluia. Sumain niyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Ngayoy paroroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. At ngayong sabihin ko sa inyo, natigib kayo ng kalungkutan. Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan, ang pag-alis ko'y ikabubuti ninyo. Sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kaniyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipakikilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nananalig sa akin tungkol sa matuwid sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo makikita tungkol sa kahatulan sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo, kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tunay nga pong mas nararamdaman na natin sa ating mga pagbasa ang ipagdiriwang natin sa darating na linggo, ang dakilang kapistahan ng pag-akyat sa langit ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. Kaya nga, kagaya ng ibinahagi ko kahapon, ang mga ibanghelyo sa linggong ito ay nakaukol sa mga habilin ni Jesus Nazareno. Unti-unti nang nagpapaalam sa si Jesus Nazareno sa kaniyang mga alagad. Ngunit tiniyak ng ating Panginoon na hindi mag-iisa at mangungulila ang mga apostol at mga alagad sapagkat isusugo ng Diyos Ama at ng Diyos Anak ang banal na Espiritu Santo. Kaya nga, ibinahagi ko rin kahapon, masasabi natin at mapagninilayan natin, tunay ngang walang pagkakataon na iniwan tayo ng ating Panginoon. Kung mapapansin ninyo, sa lumang tipan, ang Diyos Ama ang siyang nakipagtipan sa ating mga ninuno, sa mga propeta, mga taong nauna sa atin. Sa bagong tipa naman, isinugo niya ang kaniyang bugtong na anak, si Jesus Nazareno. At pag-akyat sa langit ni Jesus Nazareno, isinugo ng ama at ng anak ang Espiritu Santo na siyang kasama natin sa kasalukuyan. Pagmasdan ninyo, mayroon tayong iisang Diyos, na may tatlong persona na sinamahan ang sanlibutan. Diyos Ama sa lumang tipan, Diyos Anak sa bagong tipan, at Diyos Espiritu Santo sa ating kapanahunan hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Kaya nga magandang pagnilayan natin ang banal na Espiritu Santo na siyang kasa kasama natin, na siyang gabay natin, na siyang nagpapabanal sa atin. Ang banal na Espiritu Santo, ang siyang umaakay sa atin tungo sa landas ng katotohanan. Ang banal na Espiritu Santo din ang nagtuturo sa atin kung sino talaga Si Jesus. Sa pamamagitan ng Espiritu, nagkakaroon tayo ng iba yung lakas at tapang upang paglabanan ang anumang uri ng tukso o anumang kasalanang umaalipin sa atin. At sa maraming pagkakataon, ang banal na Espiritu ang nagbibigay nang tanglaw at liwanag sa atin. Naaalala at nauunawaan natin ang salita ng Diyos dahil sa banal na Espiritu. At ang Espiritu rin ang ating buhay pananampalataya na may pitong mahalagang kaloob upang tayo'y mabigyan ng kakayahang tahakin ang landas ng buhay na puno ng pananampalataya at katapatan sa Diyos. Ano 'yung pitong kaloob na 'yon? Unang una, karunungan. Ang karunungan ang nagdadala sa atin upang maunawaan natin kung ano ang banal na kalooban at kagandahang loob ng Diyos. Ikalawa, pagkaunawa. Ito ang tumutulong upang madama naman natin ang kagandahan ng ating pananampalataya upang makilala natin kung sino ang Diyos at makilala siya sa kaniyang mga nalikha at kung papaano siya ay kumikilos sa bawat pangyayari at yugto ng ating buhay. Ang ikatlo, kaalaman. Ito ang umaakay sa atin upang matutunan natin kung sino ba tayo bilang mga nilikha ng Diyos upang mas lalo nating malaman kung papaano natin mapaglilingkuran ang Diyos at kapwa sa araw-araw ng ating buhay. Ikaapat, pagpapayo. Ito ang nagbibigay sa atin ng karunungan upang piliin natin ang pinakamagandang paraan kung paano natin maisa sa katuparan at maisa sa buhay ang kalooban ng Diyos. Ikalima, katatagan. Ito ang nagpapalakas sa ating damdamin at nagtutulak sa atin na gawin kung ano ang inuudyok ng pagpapayo na puno ng katapangan at tibay ng loob. Ikaanim, kabanalan. Ito ang nagpapanibago ng lahat ng ating mga ginagawa sa mundong ito upang maging matamis upang maging magaan at upang maging kaaya-aya tayo dahil ang bawat isa sa atin mga anak ng Diyos na naghahandog at nag-aalay ng buhay para sa Panginoon. Ikapito. Ang banal na pagkatakot sa Diyos ito ang nagtutulak naman sa atin upang tayo'y lumayo at umiwas sa anumang hindi magandang kaisipan. Upang umiwas sa mga mali at masasamang gawain at upang maiayon natin ang ating buhay ayo na rin sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ito po ang mga kaloob at handog ng banal na Espiritu Santo. Ang banal na Espiritu Santo, ang siyang kasama natin sa kasalukuyan. Hindi tayo iniwan ni Jesus Nazareno na nag-iisa. Ito ang kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo sa ating buhay bilang ating patnubay upang mas makilala at mas mapalapit tayo sa ating Panginoong Diyos. Ang banal na Espiritu ang siyang nagpapatotoo sa atin tungkol sa katotohanang mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya naman po, ang hamon sa atin, mamuhay sa katotohanan. Mamuhay tayo sa kabutihan na alam natin na ang Espiritu Santo ay patuloy nagagabay at gagabay sa atin upang maramdaman nating palagi ang buhay na presensya ng Diyos. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Pagsitayo na po ang lahat. Pinamahal kong mga kapatid, bago umakyat sa langit, ipinangako sa atin, Nesus Nazareno, ang isa pang katulong na makakapiling natin tulad Niya. Sa bawat panalangin ang atin pong itutugon, Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang ating mga kaparean, Nawai magtalaga ng lubusan ng kanilang buhay sa pangangaral ng ibanghelyo sa pamagitan ng kanilang pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga magulang at guro, naway maging mga buhay na halimbawa ng pananampalataya para sa mga taong nasa kanilang pangangalaga, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong spirito. Atin nawang pagsikapang mabuti, nagawin ang anumang nararapat upang ang salita ng Diyos ay maging isang buhay na kapangyarihang magiging kaakibat ng lahat ng ating ikikilos, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong spirito. Sa mga matatanda, mga nangungulila, at mga may karamdaman na way ating ipadama ang ating habag, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong spirito. Ang mga yumao na way makatagpo ng kapahingahan at bagong buhay sa kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong spirito. Isama din po natin sa ating mga panalangin ang ating mga kapatid at katibotong nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan sa araw na ito, gayon din ang anibersaryo ng kanilang mga kasal. Ang mga kapatid nating magkakaroon ng mga academic examinations, gayon din ang mga nagugutom at walang makain, mga mahirap at nagikahos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ama, Tagapagbigay ng lahat ng biyaya, masagana mong ipagkaloob sa amin ang iyong Espiritu upang makapamuhay kami ng may kabanalan at magsikap para sa pagdating ng iyong kaharian. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesus Nazareno na aming Panginoon. Amen. Bagsipo muna ang lahat. Pinupuri kita, poon, oh, oh, sapagkat ako'y ininigtas ng mga kaaway n'yong kuwang matuwa na sa libingan tanggapin mo o Panginoon ang alay ng bayang nagdiriwang punan mong bigay ang alak na tinapay Andog ng pagkabungay. Magsitayo na po ang lahat Manalangin kayo mga kapatid Upang ang paghahain natin Ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan Ang nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming Lumika, ipagkaloob mong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain nyo ang Panginoon. At sumai rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa, na tumubos sa aming lahat, ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Siya ang dambana at paring naghahandog, siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng Mahukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kapanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo bago niyang pinagtiisang kusang loob na maging handog hinawa niya ang tinapay pinasalamatan kaniya pinagatihati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayundin naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli yang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin." Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa aking Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming obispo at nang tanang kaparian alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan kaawaan mo at pagin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at tuwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumaimyo at rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilood po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito po ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo.

sandali lang ang tindi yung binangin ang bawat sandali kagalakay wari walang pati kasama tayo sa pagsapit ng sandangit sa taytig minamahal kitang tunay ang tinig ko sa iyo'y buhay. Sambitin mo ang aking hihimig at ako sa iyo'y aawin. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang aming mga paglohok ay inyo pong pakinggan para sa pagkakamit ng inyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob nang ligayang walang katapusan na pawang idinudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan ng iyong bigay at aming alay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at rin. pagbabasbas Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintungo ka namin. Paaral mo ang aming buhay at kaligtasan sa Padre Jesus. Nazareno, Idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kalinasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal, Anna, amin. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, di Nuno al Ana, amin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, di Naro al Anna, Amin. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, in un nuol hati, Nami.